Grabe. Grabe nangyari to. Guys, kain tayo ng sumam. Sumam, bakit? Ito. Oh, parang ano na suman na ako. Oh, suman na, ano ba itong suman na to? Yung malakit na, ano? Paano pa ang paggawa nito? Yung parang, ano, parang nakabitin-bitin na ganito, tayo kakain, guys! Kakain tayo, guys, ng sumang! Sumang malaki! Yan! Tan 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 tan! Tan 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 tan! Oh no! Grabe. Grabe nangyari to. Hindi man lang nito tinapon na sa labas kasi para hindi na ito maupuan. Tuloy, sakit tuloy yung mga balakang. Ay, nako po. Ang sakit. Patay tayo diyan. Wala, sira.